What's up, internet? My name is Jaytee and welcome back to my channel. And obviously, sa title pa lang ng video na to, this is how to tune your ukulele properly. So, kung paano itono yung ukulele niyo ng maayos. So, yun, translate ko lang. Bakit pa ba translate? So, this is the first step that you should know after getting a ukulele. Kasi kahit gaano ka pa kaganda kumanta, yung boses mo maganda talaga. Pang, ano, pang international R&B, kulot-kulot ganun, and samahan nyo pa ng pagtugtog ng ukulele, ganun pro na pro kayo, pero yung ukulele mo is wala sa tono, so parang okay, so first and foremost you have to tune your ukulele. So eto yung ano, tuning pegs or tuning knobs. Yung strings is naka-connect dito and inikot siya dito, so every time na i-adjust mo siya or ikutin mo tong tuning pegs, mag-iiba yung tono syempre. So, dito tayo mag-a-adjust, okay? So, yung bawat string, may number siya. This is 1, 2, 3, 4. 4, 3, 2, 1. And yung 4, yung pangalan niya, may pangalan to. Yung pangalan niya is G. Ayan, si G. Eto naman, si C. Tapos, eto, si E and A. G, C, E, A. Yan yung standard tuning ng ukulele, G, C, E, and A. So, yung ginagamit ko talagang tuner sa pagtotono ng ukulele ko is sa ukutuner.com lang. Kung wala kayo, kung ayaw nyo mag-download ng app, you can use ukutuner.com. So, ipapakita ko na lang dyan kung ano yung makikita nyo dun pag pumunta kayo sa ukutuner. So, bawat pegs, 'di ba, may corresponding sound siya. So pipindutin niyo lang, ano ba 'yan? So pipindutin niyo lang yung tuning pegs and gayahin niyo yung tono. So ganun lang yung ginagawa ko. But for today, I'll be introducing an app. So I'm an Android user. Yung iPad ko lang is Apple. Syempre, may iPad ba na Android? Baka. So yung ginagamit ko ngayon, ko alam kung makikita nyo. Teka, paano ba mag-focus? Focus on me, baby. Yeah, focus on me. Hindi ko alam kung nakikita nyo. Bali na nga. So, yung pangalan ng app is G-Strings. So, nasa ano siya, sa Play Store. And, eto yung makikita nyo dito. Ayan siya. So, may mga ano siya dyan. May mga chords. Ayan, bawat string and may ano siya dyan, metronome. Awan ko anong tawag dyan, basta ayan. And every time na ano siya, ipa-pluck mo yung strings, automatic na siya na nag-detect dyan. So, ano, ipa-pluck ko yung G. Ayan, tignan niyo. So, diba, nag-iba yung kulay. G. Oh, so naging... imbis na orange, naging green siya. And yung line is naka, ano talaga siya? Naka linya dito sa gitna. And I'll be plucking the second string, or the third string rather, which is C. So, tignan natin. Ayan, C. C4. Tapos, yung next string is E. Tapos, yung last string is A. Ayan. Kita na yun. So, itry natin na i-adjust lang to for no reason. So, yan. Okay, so, obviously, wala na sa tono yung ukulele ko. So, gagamitin natin yung app pang tune. So, yung tono niya is nasa G sharp daw, sabi. So, i-adjust natin siya balik sa G. Ayun. So, naging ano din siya, green. Ding. Oh, so, sakto na yun. Tapos, second string. In-adjust ko ba to? Oh, so, naging ano din siya, green. Ayan. For the third string.
Oh, hindi ko pala ginalaw yung ano, yung third string, E pa rin siya. Ayan. And for the fourth string, okay? So, okay na yung ukulele ko. Okay, ingay. So, ganun lang siya kadali, guys. So, you just have to download this app. The name of the app is G-Strings. Marami na kasi akong dinownload na application na tuner sa Play Store. And wala talaga akong mahanap na kasing ganda nito. Kasi yung iba ang complicated eh. Ang dami mo pang pipundutin na hindi mo siya maintindihan. Whereas, this app is automatic na every time na magpa-pluck ka ng strings, automatic na na-detect niya kung ano yun, kung tama ba yun yung tono niya. So, ayun. And also, this app is totally free, so you don't have anything to worry about. Kasi yung ibang app is, kailangan ka pa ipabayad ng dollars to exercise the full functionality of the app. So, ayun. So, that's it, guys. I hope na nakatulong to sa inyo. And kung may mga questions kayo regarding this video, please drop it down in the comment box below. And if you like this video, please give it a big thumbs up. And subscribe to my channel and also hit the notification bell para ma-notify ka sa bagong uploads and live streams. So, bye guys. I'll see you guys on my next videos.